Alam niyo ba na ang coronavirus ay tumatagal sa mga plastik at bakal sa loob ng 7 araw? Sa papel at salamin, 4 na araw at sa mga bagay na gawa ng kahoy, 2 araw. Pero kapag ito ay lumapag sa mataas na uri ng tanso o copper, nakakatulong ito labanan ang mga bakterya at virus dahil sa antimicrobial and antiviral properties na taglay nito. Yan po ang mainit na balita na umaapoy ngayon sa mundo ng siyensya sa pagtuklas ng mga paraan para makatulong magbigay proteksyon laban sa mga virus. At ako po ay nagagalak na ihatid sa inyo ang kauna-unahang copper mask na may antimicrobial film with infused copper strands na nakakatulong magbigay proteksyon laban sa maraming virus at bakterya. Reusable, washable, portable at may kakayahang mag-disinfect ng sarili. Copper mask, proteksyong suot mo, proteksyong sigurado.